Morning! Happy Monday! Today is holiday dito sa Canada, kaya nakapag-along tayo guys. Morning! It's 8 AM. Maaga akong natulog kagabi. Maaga as in 11. 11 or papuntang 12. Hindi ko napakita sa inyo yung hotel guys, diba? Guys, pagod na kami kahapon. So, pakita ko sa inyo. Ordinary yung ano lang naman. Wait lang. Sa dalawang queen bed. Pero hindi namin nagamit kasi nga tabi naman kami. And then, yan. Mga gamit namin. Microwave. Tapos, may ref. Yan guys. At saka, may view pala ito ng mountain, oh. May view siya ng mountain. Diyan, oh. Mountain yan. Morning. Dito kami sa Pincher Creek. 33 minutes away from yung Waterton kahapon. Yeah, so, may free breakfast dito. So, sorry guys, ang buhok na. Kakagising ko lang talaga. So, may free breakfast. So, pupunta kami sa baba mga maya-maya, mga 9. Para makapag-breakfast kami, kape. Makapag-poops tayo kasi hindi tayo nakapag-poops kahapon. Yun yung ayaw ko na feeling pag hindi nakapoops. Kasi nga, everyday ako. Everyday talaga ako nagbabawas. Sana all. Sana all. Ayan. Morning, Pincher Creek. Pincher, ano lang siya na town? Very small and then very walang masyadong may hindi rin sa Canada naman talaga, hindi naman maingay yung mga nila. So ayan yung ating pa-pimples update, isang malaki at meron na naman hindi ko alam talaga kung bakit nagka-pimples talaga ng marami guys. 7 to 10. Papawis muna ako guys, dito ang kanilang gym area. Pagpanta dagat ka. Ako dito ra ka oh. Yung hot tub dito guys. Nagsiming dito yung mga bata kanina. So ganyan lang. Pero ang nakakadismaya is sabi nila light ano lang to. Light yung breakfast. Okay, nakapa-exercise tayo na very very light. Light mo na breakfast, light mo na exercise. Ay, saan sa una breakfast? Nice sauna. Dili, kapag na. Guys, laundry. Ay, may payad. Aba, nakaluga. Kaya ka mga kato. Oo, pag... Potan. Ito na yung pa-breakfast nila guys. Toast. At ito. Very, very light. Toast tayo ng bread.
Ano ba to? Meron pa sila ganito. So, okay lang din. Kala ko sobrang masyadong light. Tapos, kunin natin lahat ng pwede natin kunin. Yay! Creamer. Matik na. Juice. You want juice? Hindi, saka na. Ako juice daan. Ay, kana, gwapo. So, meron tayong toast. Orange juice. And then, meron tayong ganito. And then, coffee. Okay na. So, hanggang 10 lang ang ano nila guys dito. Breakfast. 6 to 10. But at least, in fairness, hindi kaya ito tao. Okay. Check out na kami. It's currently 10. Ano bang oras ngayon? 10 ata. 10. So, 11 ang check out dito. Alam nyo guys, grabe na talaga ang aking pimples. Meron na naman akong bago. 1, 2, 3. Tapos itong pinaka-worst, malaki. Yun nga kasi, diba, sabi ko, nag-try tayo ng bagong skincare. So, hay nako, ano na nangyari sa aking skin guys? Hindi ko na alam kung kasi hindi na ako gumagamit noon, pero patuloy pa rin siyang hindi ko alam kung ano na talaga nag-add sa skin ko. Bakit ako marami na naman pimples. Nanonood ako currently ng yung Brothers for property ba? Na renovation. Hindi ko alam guys kung ano pinagsusuot ko today, kung mahangin ba or hindi. Kasi kahapon sobrang hangin. Hindi namin ma-enjoy yung pagpa-picture kasi sobrang hangin niya. Grabe. Yan, ready ng lahat. Sila na unata. Ang dami kong grabe talaga yung pimples natin, guys. Guys, punta na kami ng cross tayo ng border. Punta kami ng border, guys. Custom. Punta kami duty free. May duty free dito. Mag-ano lang kami doon. Picture lang, guys. Hindi kami punta ng US, of course. Muna na siya ang ano. Hindi, magpasagasalin na sa pasasya. Gasolina muna tayo, guys. Magkapunta. Doon yung mga windmills, oh. Parang sa ano, Ilocos. Cute. Sabi na ako kasi nag-atubang. Sakit kayo. Hello! Ay, kanong sa tawa na, boss, kanong nasa kuan? Nasa ano? Hangin pag kayo diri, oy! Di na ta maka-apply dito sa Boston Pizza Glamia kay dianggat ato sumbagay. Atay. Sinagat. Tama gani ka ng agansi ta diri kung kuan at nilabhan kay kusog kay hangin. Lagi mapaingon sa silingan. Sige. Oh. Ano siya hanggat mo? Sungagat mo sumbagay? Wala. Tag-iyan na Pilipina ba?
31 minutes away, guys, sa papuntahan namin. iPhone needs to cool down before you can use it. Ako na. Pabugnaw isa na das aircon. Ata pa daw? Ay, wala na ba ikon, boss? Ay, sunod lang kikon. Pabugnaw isa na. Grabe, imagine that. Do you have a very nice view every morning? Mountain yan lahat, guys. So, that one. We're crossing the border of Canada. Can we have this? If we take a video of me. So it look like a truck. Is it yun? Hey guys, what's up? Welcome to H-Ski. This is Falcom. Yo. Okay, we're heading out right now to US border. So we're about 40 kilometers away and 27 minutes. And as you can see, can you show the camera? Those are Canadian Rockies. Imagine that was for you every day. This place, as you can see, it's not like Canadian scenery anymore, because it's like mixed with US scenery, because we're almost on the border right now. Tama na, boss? Welcome to Cardston. Cardston. Like we're just 26 kilometers away from the borderline, guys.
Guys, dito na kami sa border. So, yung natatanaw nyo next is US na yan. Yan o, US na yan guys. Siyempre dito lang tayo, no? US. Canada. Asa man? Ano ba? Kaning line. Sila, masunod sila. So, asa man ta? Uy, kayo sa pikas. Ha? Uy, sa pikas. Namataan na lang ka. Duty free, carway. Char, duty free. Duty free, paabot na yung Canada naman dayo. May Gaoman. Picture na lang tadi ako na may flag oh. Klaro man. Ito na ang flag ng US sa border oh. At least nakita na to ang US. Washroom. Mga No ba? Ish. Beton boss. We are here sa duty free. This Kaya pwede. It's all in Canada. katong mag ba? Mag? Ba't yung mga... Uy. Mahirap na. Captain Morgan. Mag. Same sa kwan ba? Katong sa... Prince of Wales. Gaana rin ni mo bata ka eh. Boss, alisa. Alisa. Ito na. Uy, there's a mimi. Ay, pang hilabot. Oh my gosh. Ayaw hilabti. Okay, walay panty. Uy, chi. Ah, well, there's look at the there. Okay. Asan? Mama perfume. Daisy. Pila. Aray mo heaven. Your haven. Okay guys, so may nabili kami sa duty free ng Carway. So border na siya dito talaga. Wait lang. Tatayo tayo guys para makita niyo. So that's actually the border ng US. Yan oh. Hindi na kami makapasok kasi nga diba? Wala kaming visa for it. So selfie na lang muna tayo. Wala kaming karapatan tumawid. Pwede na mag-selfie di oh. Ah, hindi rin na duty free ba Carway? Di ba rin na mailhan nga duty free? Boss, di man oh. Kana na US nga. Ipa-zoom lang. So selfie lang tayo dyan sa may US citizen. So guys, yun ang talagang pinunta namin. So nakabili tayo ng hindi naman malamig na ngayon guys. Napabili tayo ng ganito. Wala, may pagkaon dito. Tapos bumili si boss ng cap. Biskuit na rin sa mga bata. Ng Canada. Tapos Biskuit ba? stickers ng Alberta at saka ng Canada. Nabalik na kami guys. Punta kaming Londbrook Falls. 1 hour and 18 minutes away from here. So 1 o'clock na guys.
Dito kami sa may Land Brick Falls. Wow! Ay, grabe. Hindi pa lang. Uy! Look! Mag-Niagara. Niagara Falls. Ah! Ignobus! Naway! Niagara. Little Niagara. Hindi na ako bumaba, guys. Dito na ako. Sobra na talaga yung lamig. Talaga, sobra na talaga. Sobra na. Ano daw? Ang lamig kasi. Sobrang hangin talaga. Tapos ang lamig. Lamig yung iba nga nakapag winter, nakapag winter jacket. Ito na, oh. Nag-change na nga ako ng jacket, diba? Hindi pa rin. Tagos na. Tagos pa rin, guys. Sobra na talaga insan. Grabe na to. Insan to. Dito na tayo sa sasakyan ba? Kahit mainit. Tapos napupops pa ako. Maraming tao. Hay nako. 달빛 아래 너와 나의 시간 하늘빛 속에 춤추는 느낌이야 눈부신 미소 내게 속삭여줘 내 맘을 채워줘 끝없이 더 바람이 속삭여 내 귀에다 너의 목소리 날 부르는 것 같아 떨리는 심장 나도 몰래 뛰어 너에게 달려가 가슴이 뛰어 For you 모든 게 반짝이는 순간 너로 인해 세상이 빛나 For you 내 모든 꿈 너에게 줄게 이 사랑은 끝없이 영원할게 구름 위를 걷는 것 같은 기분 너와 함께라면 어디든 좋아 이 세상이 멈춰도 상관없어 너와 나 둘이서라면 완벽해 별빛이 내려와 우리를 감싸 너와 나의 이야기가 시작돼 심장이 말해 너와 함께 할게 영원히 너만을 사랑할게 For you 모든 게 반짝이는 순간 너로 인해 세상이 빛나 For you 내 모든 꿈 너에게 줄게 이 사랑은 끝없이 영원할게 Falling for you every time Falling in the worst way You give all my favorite colors A new meaning Remember that time that I caught you laughing At words I didn't mean to say Grabe, no?
Ano kayo? Ay, nahulog ng comment. Ikan to. Di ay? Nabula nag-content mo daw. Ay, victim na dikan. King na. Yahak, ganawag pagid. Ay! Gani. Mamuni siya ang, ito yung ano guys, na parang nasa landslide na buong town. Ay! Grabe dito sa kanal. Grabe, uy, patay juga ni, uy. Lugan ka ni, patay juga ba? Buak yung ulo ni ba? Look, picture. Grabe, landslide. Oh! Paano ka nito? Ha? Brain small. Wala talaga. Hindi ka magsasurvive dito guys. Buong town to eh. Anong feeling mo? Ay. Uwi na tayo guys. We are heading home. Uwi na kami guys. Ano na? 3:06. So makakauwi tayo sa bahay ng 7. Mga 8 PM guys. So ayun na sila na mag-ano, separate ways na kami. Separate ways.